And hello at kamusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mahirap ay madali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht and ngayon pag-uusapan natin kung ano nga ba ang zeros of numerator at zeros of denominator, particularly ano ba ang mga zeros ng rational functions. Pero bago yon, reviewin lang muna natin ano ba ang rational functions. Ang rational functions ay nasa ganitong form, ayan yung naka-highlight na yan, no? Ganyan ang form ng isang rational function na kung saan yun ay f of x is equal to p of x divided by q of x, na kung saan itong p of x at saka q of x daw na yan ay mga polynomial functions. Okay? Now, ang condition dito dapat itong q of x dapat ay hindi maging 0. Kasi kapag naging 0 ang ilalim, so automatic yun ay magiging undefined, no? Yung value ay magiging undefined. Now, so dito, merong dalawang mahalagang bagay tayong kailangang malaman sa isang rational function. So una yung 0 or zeros of numerator at yung 0 or zeros of denominator. So sa mga paanong paraan ba natin kinakailangan to? Kapag nalaman kasi natin to, malalaman natin yung mga restrictions na tinatawag. Yun yung mga parts ng graph na kung saan hindi ni-intersect ng rational function. And makakatulong din to para malaman natin yung domain and range, no? Yung lahat ng possible solutions sa isang rational function, lahat ng possible values for x at lahat ng possible values of y. At malalaman din natin kung ano yung mga tinatawag na restrictions, yung mga hindi kasali sa solution. Okay. So dito, meron tayong gumamit na lang ako ng sarili kong ano dito, denotation. So zonu para sa zeros of numerator, zonu. So, yan yung values ng x or value lang, pwede rin, na that will make the value of the numerator equal to 0. Okay? So, ibig sabihin, kapag yun daw yung naging value ng x daw, magiging 0 yung ating numerator ng rational function. Now, kapag zode naman, zode, zeros of the denominator naman, yan naman yung mga value ng x, no? Na pwedeng ipalit na kung saan, kapag yun ay ipinalit natin sa denominator, yung value ng denominator ay nag-equal naman sa 0. Okay, so let me delete this para naman meron tayong space. Okay, so ngayon aalamin natin yung zono at zode dito sa mga example. So in here we have the function x plus 3 all over x minus 5. Okay, so dito ang first step is meron tayong term na tinatawag na equate, no? Yan. So we're going to, ito lagi gagawin natin lagi, no? Equate, no? So when you say equate, in particular, equate to 0. Ayan, yan ang ginagawa natin, no? Lagi yan sa numerator at sa denominator. So especially kung naka-simplest form na siya, hindi niya na kailangang i-factor. So pwede mo na agad equate to 0 yan. So to find the zonu, zeros of numerator, at zode, zeros of denominator, kunin natin muna itong x plus 3 and then sulat natin siya dito. Sulat tuloy. Ayan. Paste lang natin and then itong x minus 5. Since yun yung mga nasa numerator at saka denominator respectively. Okay. Now, itong mga to ngayon, we're going to equate them to 0. Ibig sabihin, kapag in-equate mo sa 0, lalagyan mo yan ng equal symbol and then 0. And then ito rin, equal to 0. Now, ang kasunod na mangyayari na dito is, lilipat, no? Ito. So, yung sa mga previous video natin, letters left, numbers right, no? Ibig sabihin, itong positive 3 lilipat sa kabila. Or we have to, anong gagawin natin? We have to subtract 3. Yan. So, ito talaga yung nangyayari. Yan, minus 3. And then, simplify 3 minus 3 is 0. So, mawawala na to. And then, we have 0 minus 3, that is negative 3. So, dito, we can say na kapag pinalit daw natin ay negative 3 dito sa numerator, magiging sagot ay 0. That's why, ito na yan. Negative 3 plus 3 is 0. Okay? Now, para naman sa zeros of denominator, ang gagamitin lang natin dito is ganito. So, lilipat lang or mag-add na lang tayo ng 5. Okay? And then, 5 din sa kabila. Okay? So, negative 5 plus 5 is 0 na yan. And then, 0 plus 5 is positive 5. Now, we must pay attention dito sa ating denominator kasi yun yung magdidictate whether yung ating function ba ay magiging undefined for particular x, no?
Okay, so we can say na ito kapag yung zeros of denominator natin na na-solve ay 5, siya yung tinatawag natin na restriction. Okay, restriction. Ibig sabihin, dito kapag ang x daw natin ay ginawa nating 5 dito, that will become 5 minus 5, 0. So, nagiging 0 at bibigyan niya tayo ng undefined na sagot. So, yung mga previous video tutorial natin dito ay na-explain na natin yung undefined, no? Okay, so, at kapag nagpalit tayo ng value, hindi lang yan dun sa numerator, kundi sa buong expression or buong function. So, if we're going to use 5, magkakaroon tayo ng sagot na 8 divided by 0. 8. So, 5 plus 3 is 8. Then, 5 minus 5 is 0. So, 8 over 0 yon. So, pag nangyari yon, that will make the entire function or the answer undefined. Okay. So, yan po ang zono at zode for our first example. Okay. For our second example, wala namang kailangang i-factor dito. So, copyhin na lang natin. So, ito ang ating numerator. Then, ating denominator. Ito naman. Okay. So, let us identify this. Kung ano-ano ba to. Dito makikita nyo na meron tayong may kasamang number or numerical coefficient ng ating variable. But, anyway, magsimula pa rin tayo by equating the expression or the function to 0. Okay. So, lagyan natin ng 0 pareho. Now, dito makikita nyo, yung numbers kailangan lilipat sa kabila. Okay. So, baka mag-double line na tayo dito. Okay. Yan. So, in here, dito po meron tayong negative 5 ang matitira dyan. And yung 8 ay lumipat na dun sa kabila. Okay. And you will notice na pareho tayong merong negative 5 or merong mga numbers. May number na katabi ang x. So, kailangan natin i-divide by negative 5. Ganon din itong kabila. So, divide by negative 5 din yan. Okay? And to simplify further, makukuha natin, maka-cancel yung negative 5, x is equal to positive 8 over 5. Ayan. So, yan ang kanyang zeros of numerator. We have 8 over 5. Ibig sabihin, kapag pinalit daw natin yan doon, so, ang maging sagot ay 0, which is right naman dahil 8 times 5 is 40 divided by 5, that is 8. 8 minus 8 is 0. Okay. So, yan ang ating zeros of numerator, 8 over 5. Now, dito naman tayo mag-pay attention naman tayo dito sa kanyang zeros of denominator. Okay. So, para sa zeros of denominator, nandito pa rin tayo, no? Ito tayo, ayan. Medyo na-enter ko lang. Nakita nyo na yung mga iba susunod. Okay. Zeros of denominator. So, gagawin lang natin, lilipat lang siya ulit. Okay. So, dito, yung 5x will remain sa left side, and then meron tayong 6, it will become negative 6. Okay. And yung nangyari dun sa task kanina, i-apply lang din natin, divide natin both sides, no, by 5. Ganun din to. Okay, and we will find out na ang magiging sagot dito ay, so yung x dito will become ano yan, so negative 6 over 5. Okay. So, itong value na to ng x, yan yung nababanggitan kanina na tinatawag kong restriction. Okay. Ibig sabihin, dito pa lang may idea na tayo na hindi niya daw, ang dalawang graph daw ng rational function ay hindi magi-intersect sa part na negative 6 over 5 ng x. Okay. So, the same thing, ganun din naman. Kapag pinalit natin to, we'll have 6 times 5, 30 divided by 5, that is 6, or negative 6, plus 6, that is 0. Okay. So, yan naman ang kanyang zeros of denominator. Okay. Dito naman tayo. So, our third example ay medyo mangailangan tayo ng a little bit of factoring dito, no? Yan. So, gaano kahalaga? So, dito nyo ma-realize kung gaano kahalaga ang matutunan natin yung factoring, no? Because here, yung numerator natin is x squared minus 49. So, copy ko lang yan dito. Now, ang ating denominator naman ay ito. Yan. Okay. So, pagpapatuloy natin to, so makikita natin. Yan. So, isi-simplify natin yan. Ito yung zeros of numerator muna natin. Ito.
So, this part ngayon, yan. Ifa-factor natin itong x squared minus 49, yan ay isang difference of two squares. At pag difference of two squares, meron tayong video tutorial para dyan kung paano mag-factor ng difference of two squares. Mag-aaral lang tayo dyan ng dalawang x, and then square root ng 49 is 7. So, ganito lang yan i-factor. So, madali lang yan. And then, kung 7 yan, yung isa po ay isang addition at yung isa naman ay subtraction. Okay? So, ganyan lang po natin kabilis i-factor ang isang difference of two squares. No? Ngayon, mapapansin nyo po, meron tayong dalawa dito na factor. So, pwede ang susunod natin gawin is kukunin natin yan isa-isa. Okay? So, kukunin natin isa-isa. Ang gagawin natin is we will have x plus 7 is equal to 0. At yung isa naman na gagawin natin sa kabila is x minus 7 is equal to 0. Ayan. So, you can see na itong plus 7 ay lilipat sa kabila. So, we will have x is equal to negative 7. At yung isa naman lilipat naman sa kabila at yan ay magiging positive 7. Okay. So that's what's going to happen here. Okay. Ganun din naman kasi kapag pinalit natin yung negative 7 dito, that will become 49 minus 49, that will be 0. That's why ang zono natin ay dalawa. We have x is equal to negative 7 or x is equal to 7. Now, dito naman tayo sa zode, zeros of denominator niya. So dito, yung denominator niya ay isang general trinomial. So para mag-factor niyan, so ang step by step is mag-prepare tayo ng dalawang parenthesis na kung saan dyan natin ilalagay ang dalawang x, yan. And then, pag-aralan natin itong factors ng 12. So, factors ng 12, we have 1 times 12, 6 times 2, and then 4 times 3. So, for this case, yan ay 4 and 3. Now, since lahat to ay positive, so, meron tayong x plus 4 at saka x plus 3. Yan. So, huwag kayong mag-alala, meron tayong video tutorial sa Sir Lupheht TV, no? Tungkol sa pag-factor ng general trinomials. Okay. Now, so x plus 4 at saka x plus 3. So, checking lang natin yan. Dapat ang maging middle term niya ay positive 7x, which is right naman. Okay. So, next thing na mangyayari dyan is equate natin siya sa 0. So, we have x plus 4 is equal to 0. And ganun din sa kabila, we have x plus 3 is equal to 0. Okay? And then, ganun na, alam niyo yung mangyayari dyan, lilipat sa kabila, or we have to subtract we have subtract 4 from both sides, and then mawawala na yun dito, and then lilipat siya sa kabila, that will become negative 4, and sa kabila naman, mawawala yung 3 dito, that will become negative 3. Yan, ibig sabihin daw, kapag pinalit daw natin yung negative 4 dito, no? Ayan, magiging 0 yung sagot, and then ganun din kapag negative 3 naman yung pinalit natin. Okay. Actually, ito ay isang lesson sa quadratic equations, no? Yung zeros of quadratic equation na tinatawag. Okay? So, that's our third example. And again, ito po ang magiging restriction natin. Yan. So, restriction po natin, typically nakikita natin yan dito sa denominator. Yan. So, restrictions, kasi dalawa yan. So, ang restrictions natin ay negative 4 at saka x is equal to negative 3. Yan. Okay? So, tuloy natin. So, for our next example, meron tayo dito. Ayan. So, isa pa, ito naman ay dalawang general trinomial. Okay? So, dito, copy lang natin tong numerator. And then, tong denominator din. Okay, and then, let's proceed sa ating process. So, the first step is i-factor natin itong dalawang ito. Okay, ano ba ang factors ng x squared? Yan. Ano ang factors ng x squared plus 5x minus 14? So,
So, ang factor po nito ay, syempre maglagay muna tayo ng x and then x ulit. So, take note, tignan nyo po yung gitna. So, we have 14. At ang factors ng 14 na alam natin is yung meron tayong 7 times 2. Okay. 7 and 2. So, take note, negative po ang ating gitna, no? Or yung last term negative. Therefore, yung negative sign ay mas mapupunta sa mas malaki, which is 7. And then, addition naman dito sa, or rather, dahil ang atin pong middle term ay addition, no? So, ang gagawin natin, dapat sa kanya mapupunta yung addition and then sa 2 yung subtraction, okay, or negative. So, pag chinek natin yan, we have x squared by FOIL method. Meron tayong video tutorial para dyan. 7x and then negative 2x. So, yun ay magiging 5x and then 7 times negative 2, that is negative 14. Okay? So, i-factor muna natin sila. Okay? Now, dito naman, meron tayong general trinomial ulit. So, we have x and then x ulit. Okay, tignan natin, negative. So ibig sabihin, isang positive at isang negative na naman yan. Okay? Now, maging conscious tayo, ano ba ang factors ng negative 5? So, meron tayong, it's either negative 5 or negative 5 times 1 or negative 1 times 5. Okay? So, since negative ito, so, dapat mapupunta dito yung 5 and then dito mapupunta yung 1. Okay. So, by checking, we have x times x squared and then 1x and then we have negative 5x. So, pag pinag-plus natin yun, magiging negative 4x and then 1 times negative 5 is negative 5. Okay. So, kapag ganyan na ngayon, so, ang susunod natin gawin is we're going to find the zeros of numerator and zeros of denominator. So, gagawin natin yan by equating them to 0. At dahil ginagawa na natin ito mula pa kanina, so madali na lang natin yan ma-identify na yung x is equal to negative 7. Yan. At yung isang x natin ay equal naman sa positive 2. So, take note, lilipat lang itong 7 na to sa right side ng equation kapag in-equate natin siya sa 0. So, naging x is equal to negative 7 at yung isa naman ay magiging 2. Okay? Now, para naman sa zeros of denominator na masyadong kailangan nating bantayan dahil nandyan nga ang kanyang restriction, dahil nga ingat tayo dyan dahil maging undefined siya, no, sa mga values na ito. So, x is equal to negative 1 daw. At yung isa pang value na nyan ay x is equal to positive 5. So, lumipat lang ulit. Nagpalit ang sign and nasolve na natin ang zeros of numerator at zeros of denominator ng dalawang ito. So, sample lang natin. If, for example, papalit natin 5. So, kung 5 ang papalit ko dito, 5 squared is 25. And then, 5 times 4 is 20. We will have 25 minus 20. That is 5 minus 5 is equal to 0. Okay? Kaya, yung 5 ay isang 0 of denominator or 0 of the rational function. Okay? And I think this is our last example. Ayan. So, paano natin malalaman ang zono at zode nitong dalawang ito? Okay. So, copyhin lang muna natin. Huwag nating hirapan. Ayan. Copy lang yan. 1, 2, 3. And then, itong x squared minus 7x. Copy lang natin yan. 1, 2, 3. Ayan. So, mapapansin nyo po dito, meron silang mga common factors, no? So, sa factoring po, hindi naman po laging FOIL method or iba-iba po ang paraan ng pag-factor. So, ito ay expressions having common monomial factors. So, mapapansin nyo po, ang mga common monomial factors nito ay x pareho. Okay. Kasi po yung x squared may x and then yung 5x may x. Same with this at pati yung negative 7x. Now, by factoring, gagawin po natin is we have to divide x squared dito sa x na to. Magkakaroon tayo ng x. So, may video tutorial din pa tayo para dyan. Lagi tayo mayroong video nakatumbas para dyan. And then plus 5. Ayan. So, ayan ang kanyang factor. Dahil yung huli is 5x divided by x. So, matitira lang 5. Okay? And then dito naman sa isa, meron tayong sa zeros of denominator, meron naman tayong x minus 7. Okay? So, x times x is, para ma-check nyo, pwede nyo i-distribute x times x, that is x squared, and then x times negative 7, that's negative 7x. Now,
Ano po ang ibig sabihin kapag ganito yung mga sagot natin, no? So, kapag nakakita po tayo ng ganyan, ibig sabihin agad nito na yung x is equal to 0. Ayan. So, meron na tayo agad na kapag yung x po ay nahiwalay, automatic x is equal to 0 na po yan. And then, may isa na rin tayong x is equal to 0 dito. Now, ito ngayon, itong x plus 5, meron pa tayong isa dyan makukuha. So, x is equal to negative 5. Yan. So, makikita nyo meron silang tig-dalawang 0 of numerator at zeros of denominator. So, isa pa, x is equal to 7. Okay? So, bakit kaya naging x equal to 0 to? Kasi, malamang ito, x na yan. So, wala siyang kasama. So, hindi naman pwedeng x plus 0 or x minus 0. Therefore, isang 0 natin ito ay yung 0 mismo. Okay? So, sample natin. For example, kapag pinalit natin ng negative 5 dito, so, meron tayong negative 25 plus 5 times negative 5, that's negative 25. So, 25 minus 25, that is 0. Okay? So, ganun din sa baba. Pag pinilat ko ng 0, so, magkakaroon na akong 0 minus 0. So, ganun. So, yan ang ating lesson about zeros of numerator and zeros of denominator ng rational functions. Okay. So, gaano kahalaga to? Magagamit natin ito sa pag-identify ng domain at saka range at ng mga susunod pa, ng mga intercepts at mga asymptotes ng rational functions. At maraming salamat sa lahat ng mga nakapanood nito. Again, this is Sir Lupheht na nagsasabi na pwede ka mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-share mo sa mga classmate mo na nag-aaral kung paano alamin ang zono at zode ng rational functions. And this is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and thank you.